Sa bayan po ng San Nicolas sa Pangasinan, hindi lamang po kompetisyon po sa husay at bilis ang naging tampok po sa ginanap na High School Rescue Olympics Season 2, kundi isang pagsasanay po upang ihanda ang kabataan bilang mga katuwang sa panahon po ng sakuna at emergencies. Pinatunayan po ng mga mag-aaral mula po sa iba't ibang high school sa bayan po ng San Nicolas ang kahalagahan at ng kahandaan ng kanilang kakaharapin o kanilang harapin o kahandaan ng kanilang harapin ang serye ng hamon po na nakatuon po sa rescue operations, survival skills at emergency response. Sa pangunguna po ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office or MDRRMO, pinagsama-sama po ang mga kalahok upang masukat ang kanilang kaalaman, koordinasyon at kakayahang gumawa ng mabilis na desisyon sa mga sitwasyong kahalintulad ng aktwal na sakuna. Bawat paaralan ay nagpadala ng 8 estudyante na sinamahan ng kanilang mga coach at advisor. Masusing sinuri naman ng mga judge mentors mula sa Bureau of Fire Protection, Natividad at Department of Education Pangasinan 2, DRRM unit ang mga gawain upang matiyak ang tamang aplikasyon ng rescue techniques at disaster response procedures. Kabilang sa mga pagsubok ang rescue carry relay, managing techniques, knot tying, ang survival food challenge at compass treasure hunt na idinisenyo upang masukat ang pisikal na kakayahan, teamwork at pagiging mapamaraan ng mga kalahok. Mahigit pa sa pagkapanalo, ang inaasang paligsahan ay isa sa mga magbibigay sa mga kabataan ng praktikal na kaalaman na maaari nilang magamit upang makatulong sa kanilang mga pamilyang at komunidad sa oras ng pangangailangan. IFM News. IFM News. IFM News.